sa tarpaulin, dito ako kami nagaya. Lagi kayo, ma'am. Hindi masyado. Tatikis ka po kami. Kami ang gagawa niyan, ma'am, yung nasa tarpaulin. Oh, Kami ang gagaya. Kukupiyahin namin. Kasi baka sumikat pa kami, ma'am. God bless you. Ano po pangalan niyo, sir? Carlo, ma'am, Carlo. Saka, Edwin po, ma'am, Edwin. sir, God bless po sa inyo, ah. Malaking biyaya po sa inyo yung ginawa niyo na yan. Kalusugan sa kaligtasan po sa pamilya. Lalo na po sa inyo kasi kayo yung nagtatrabaho. Sir, mag-ingat po kayo, ah. God bless po. Bali, ma'am, pagkakasal naman kami pataas naman, ma'am. Di ma'am pababa. Ay, pababa naman, di ma'am pataas. Pangalan, sir. Lagtag namin. Yung ano, yung drawing na yun, okay na yun. Meron talaga yun. Tama. Yung po Kaya yung tatag, nasa drawing, CD, tok-tok. ayun po. Ay, hindi sa tuktok yan. Yun ang nasa CD. Tok-tok. Iba na yan. Ma'am. Oo, yun ang matagal na. Ako, meron ko na yan. Hindi ka talaga yun eh. Hindi na yan babaguhin. Hindi na babaguhin, ano. Yan lang harap. Maganda, maganda. Pag Ganito yung gagawin nila. Tarpaulin. Ganito yung itsura eh, no? Nagagawin nila. Ganyan yung itsura na gagawin nila. ganyan yung ano, tarpaulin yan eh. Ganyan na gagawin nila. Baka ganyan yung... Baka yan yung dating design. Yan siguro yung dating design.